Hello! Ngayon, gagawa tayo ng bagoong alamang na may baboy. Dali. Ito yung baboy. Yan. Tatanggalin ko yung mantika niyan. Tsaka, nandun yung alamang natin. Wait. Ito yung bagoong dagupan daw. Binili namin to sa Manila. Saan ba yun? Banda ba sa Manila ang tawag yun sa store, sa grocery? Yan o. Hilaw pa yan. Tsaka, gigisa natin sa bawang at sibuyas. Ayun. Tapos titimplahan din natin yan. See you later, guys. Ito, guys. Para sa bagoong ko. Sanay natin. Bawasan natin ng taba. Yung karne. Iharap natin sa bagoong. Okay. Ayan ka na, guys. Ayan, guys. Kumukulo na. Ayan, yung baboy. Babawasan natin ng taba. Pakupsan ba, guys? Pakupsan. Sa amin kasi tawag yan, pinakupsan. Sa Bisaya, pakupos. Tinatawag mo juga. Kaya halo natin yan sa bagoong, guys. Okay. See you again later. Ito, guys, malapit na. Lipat ko siya sa bawang.
Tsaka sibuyas.